What's up mga pre, ako yung host Alvin Pacheco at welcome sa Pinoy Rig Enthusiasts, kung saan bibigyan namin kayo ng mga reviews, insights at mga unboxing. So ngayon, meron tayong gaming headset ni Xanova. Ito yung parang peripheral brand na ni Galax. So isa tong Galax product, pero yun nga, ito ay Xanova Ocala gaming headset. So isa tong over-the-ear gaming headphones na merong modularity feature. So yan yung titignan natin ngayon. Alright, so ano pa hinihintay natin? Pumunta na tayo sa mismong unboxing ng headphones na ito. So unang-una, may kita nyo yung picture ng Xanova Ocala gaming headset at saka yung features niya sa likod. So take note nga pala guys, dalawang version to, may Ocala at saka Ocala U. Yung Ocala U is merong 7.1 surround support. So ito, stereo gaming headset lang. So buksan na natin siya. Ang price nga pala ng product na ito is ₱27.95 or 2,795 pesos SRP. Alright, so pagkabukas nyo ng product na ito is makikita nyo na kaagad yung mismong headphones. Pero itabi muna natin yan kasi titignan muna natin yung mga kasamang items kapag binili nyo ang product na ito, which is ito. Unang-una sa lahat is yung kanyang Xanova na velvet pouch. So dito nakalagay lahat ng kable nyo para sa gaming headphones na ito. So isa-isahin natin yan ngayon. So ito muna, meron tayong 3.5mm jack papunta sa left and right niya. So makikita nyo yung ibig sabihin nito mamaya. Pero ayan, 3.5mm jack. So pwede nyo ito gamitin sa mga mobile devices, mga handheld consoles, or any devices na may 3.5mm jack. Next naman is ito. Meron tayo ditong press lang rin, 3.5mm jack. Pero yung kabila niya is isang microphone. So, papakita ko sa inyo kung paano ito kinakabit mamaya. So, ito naman ay isang extender or taga-extend nung ating 3.5mm jack kanina na nakasplit sa isang TRS jack at saka TRS jack rin para sa mic and headphones. So, basically, kung gagamitin nyo ito sa PC, ang kakailanganin nyo is ito at saka ito para ma-extend. Pero kung abot naman ng ito lang, pwede naman. Then, so, para naman sa mga mobile devices or consoles, sabi ko nga kanina, ito yung gagamitin nyo. So, bukod sa mga kable tsaka sa pouch, meron rin tayo ditong documentation which is yung kanyang instruction manual or di kaya yung breakdown para sa headset na ito. So, ibig sabihin, nandito lang yung mga parts or yung mga kasamang items kapag binili nyo to, nakalista lang siya, available in different languages. So, yan yung mga kasamang items kapag binili nyo tong Xanova Ocala gaming headset. Alright, so ito na yung mismong gaming headset. So mamaya ko na i-breakdown itong mga kable na to kung paano siya gagamitin. So ito na, makikita nyo meron siyang grayish or metal design. Basically yung kulay niya is puro gray na may black accent. Makikita nyo yung Xanova logo dito at yung headphones pala na to is lightweight. So maaalala nyo yung Rig 500 ni Plantronics na ni-review natin. Medyo ito yung naaalala ko dito kasi binoboast din nila yung modularity features sa headphones na ito. So, unahin muna natin sa headband. Makikita nyo, meron tong pad sa taas na medyo hindi ko nararamdaman actually kapag sinusuot ko siya kasi parang lumulutang lang siya sa ulo ko. So, ang weird, no? Pag ito lang yung suot ko. So, anyway, meron rin tayo ditong ayun, plastic na headband. Yun lang, meron siyang pads dito at meron siyang parang inclined na design. So, nothing special about the headband. So, balik na natin siya. Pero take note, pag ibabalik nyo na siya, make sure na naka-align yung grooves niya dito. Kasi kung hindi is magkakamali kayo ng lagay sa headphones na ito. So, parang ito, kailangan nakaline siya, pero pag ganyan, ibig sabihin, mali yung ginagawa nyo. So, dapat, ito siya. Baliktad. Yun rin, pwede nyo mabaliktad to, kaya ingat lang rin kayo. Ayan. So, ayan. Yan na yung mismong gaming headphones. Pumunta naman tayo sa drivers niya. Makikita nyo nga, may Xanova logo dito. Meron tayong 3D fabric woven na earmuffs. So, hindi siya leather. Cotton siya, which is advantage kasi kapag leather to is madaling mabakbak in the long run or nababakbak nga in the long run. Kapag ganito, washable naman siya and also hindi rin siya masyadong naluluma unlike sa mga leather na earmuffs. So, comfortable naman siya kapag sinusuot nyo. So, trinay ko to sa mga long gaming sessions. Actually, dun mo lang mapapansin na medyo hindi siya comfortable kapag matagal na siya sa tenga mo. Kasi, opinion ko lang to kasi yung tenga ko medyo malaki. Kaya kung sa tenga nyo naman na normal size lang siguro is okay lang sa inyo yung comfortability ng headphones na ito. So, basically, sinasabi ko na hindi to para sa lahat ng ear sizes kasi sa akin nga medyo malaki. So, feeling ko nasa loob yung ibang parts ng tenga ko pero meron ring nakausli sa labas dahil isa tong over-the-ear headphones para siyang nagiging on-ear headphones para sa akin. So, trinay ko siya in a long gaming sessions. Medyo nafa-fatigue lang yung tenga ko kapag ipit na siya. So, syempre, situational lang yon. Kung meron kayong normal size na tenga, hindi nyo mararamdaman or hindi nyo ma-experience yung na-experience ko. Aside dun sa earmuffs niya, makikita nyo dito, meron siyang dalawang butas which is para nga dun sa kable na binanggit ko kanina. So, indicated dyan yung left and right kaya hindi kayo malilito. May mga butas rin dito dahil isa tong open back earphone. So, ibig sabihin, medyo maririnig mo pa yung surrounding mo or yung mga external ambient noise kapag gamit tong headphones na ito. Hindi siya isang closed ear cup design. So, tignan na natin sa kable. Unahin muna natin to. Ito yung sinasabi kong cable na merong mic at saka mute button. So, makikita natin, again, meron tayo ditong mismo na mini TRS jack at saka isa pang mini TRS jack. Ang dulo niyan ay yung ating 3.5mm jack na. So, ito yung ikakabit nyo sa mga PC nyo or di kaya sa mga laptop nyo. Pero kung ngayon nga, kung hindi siya abot, gagamit kayo ng extension. So, ito yung extension niya. Kakabit nyo lang to. Tapos, ito na. Nakasplit na yung inyong headphones tsaka microphones na pwede nyong gamitin sa mga computers or laptop. So, ito yung ide-demo natin. Ngayon. So, ito yung isang gaming laptop na makikita nyo nakahiwalay yung kanyang mic and headphone jack. So, pwede nyo to gamitin dito. So, ka-indicate naman dyan kung alin yung headphones tsaka kung alin yung microphones. So, ayan. Pwede nyo siya gamitin. At para naman dito, ikakabit nyo lang yung mismong mic. So, ang prefer ko actually is ikabit nyo siya sa left. Pero kung gusto sa right, pwede rin naman. Though, di ko pa natatry. So, pwede nyo siya ikabit ng ganito sa left driver nyo. At yung isa sa right driver nyo. Yan. So, ito yung preferred ni Xanova para sa inyong pagkakabit ng microphone kasi yun rin yung indicated sa kable. So, hindi ko na trinay yung itong mic nasa right, itong isa nasa left. So, kapag sinuot nyo na yan, actually, ito. Yan. So, makikita nyo, flexible yung microphone niya. Actually, kahit anong rotation, hindi mo siya masisira kasi flexible yung ginamit nilang material para sa microphone. Pwede nyo rin siyang ilapit ng sobra sa bibig nyo kung gusto nyo, kung intense kayo mag-comms o while gaming, pwede yun. Tapos pwede nyo rin siyang ilayo kapag hindi nyo na siya masyadong ginagamit. Though hindi siya nag-automatic mute kapag nilalayo nyo or tinataas dahil wala siyang feature na yon. Though meron siyang mute button dito na makikita nyo, pwede siyang pindutin para mag-mute itong microphone na ito. So, next naman is yung mic test ng product na ito. Mic test. 1, 2, 3. Mic test. This is a mic test for the Xanova Ocala gaming headset. So, yun yung gamit ng dalawang cable na iyon. So, lastly, yung pangatlong cable na included, ito naman yung para sa mga smartphones, consoles na meron kayo. So, basically, the same lang rin siya. Dalawang maliit na TRS jack at saka isang normal 3.5mm jack sa huli. So, ikakabit nyo lang yan. Indicated rin dito kung left and right. So, sasaksak nyo lang siya sa corresponding slot niya or jack para gumana siya ng maayos. At yan, pagkasuot nyo, pwede nyo na siya gamitin sa mga console devices katulad ng Switch or di kaya ng mga phones. So, meron rin tong built-in microphone. All you have to do is speak dito sa maliit na microphone dito. At itong pindutan naman is yung kanyang parang next or mute button para sa microphone. Ayun. Nung pinindot ko, tumunog na yung Spotify ko. Hindi ko alam kung rinig nyo yan. Yan. Diba? Tumunog. So, ayun. Para lang i-mute or i-next or i-pause, ito lang rin button na to. Yan. Ha? So, para sa next, I think double tap. Tapos i-play natin. Yan. Alright, bago music. Pause ulit. Double tap. Next soundtrack. Yan. Shopee. Alright, so pupunta tayo sa pros and cons ng Xanova Ocala gaming headset ni Galax. So unang-una, masasabi ko sa pros is yung kanyang decent soundstage or yung kanyang quality pagdating sa sounds na maririnig mo sa mga music at saka sa games din na pinagtryan namin sa headphones na ito. Okay din yung kanyang mic at meron siyang decent sound quality kasi kapag nagsasalita ka sa mic, rinig na rinig at clear naman yung boses mo. Though dun sa mic is medyo meron lang siyang buzzing sound or parang grounded na sound kapag walang pumapasok na audio sa kanya. So, I think hindi naman siya malaking cons siguro kasi hindi naman to high-end na gaming headset. So, I think para dun sa kanyang mic, decent pa rin siya. Kaya ginawa ko siyang pros. So, next naman is yung kanyang aesthetics. Actually, nagustuhan ko nga yung kanyang metal gray design. Para siyang edgy, futuristic look na headphones at okay rin yung packaging na pagkaka-unbox natin sa kanya kanina. Lastly, nagustuhan ko dito is yun nga, modular yung design niya. So, pwede siya i-customize. Though, ito rin yung isang problema katulad ng Rig 500 ni Plantronics. So, wala siyang available actually or wala akong makitang replaceable parts online kay Galax. Kung, for example, masira yung left driver or yung right driver nyo, hindi kayo makakakuha ng separate na driver para doon kahit na modular siya. So, I think soon maglalabas ng mga price list or ng extra drivers or extra headband si Galax sa store nila online. Pero as of now, wala ko nakikitang parang mga extra accessories para sa kanya. So, hindi muna natin siya i-acknowledge para sa kanyang modularity. So, sa cons naman natin, nasabi ko na siya kanina, hindi fit itong headphones na to para sa lahat ng ear sizes kasi yung sa akin medyo malaki, so hindi ako medyo naging comfortable in longer gaming sessions kapag gamit itong headphones na ito. Though lightweight nga siya, okay naman yung kanyang fit sa mga tenga, pero yun nga, pag matagal mo na siyang ginagamit at hindi fit yung tenga mo doon sa headphones nito or sa ear cups nito, dahil isa nga tong over the ear headphones, is medyo mapafatig nga yung tenga nyo or mapapagod sa mga mahabang gaming sessions. At yung last con ko naman para sa gaming headphones na to is actually medyo maliit lang. Ito yung kanyang gaming cable. So, medyo naiirita lang ako kasi medyo manipis siya at flimsy siya eh. So, hindi mo siya pwede ma-straight. So, kung magki-cable manage ka sa PC mo, medyo may hirapan ka lang ng onte. Though, pwede naman sila gumamit ng mga braided para sa added durability. Pero para sa price ng 2,700, I think it's fair na ito lang yung gaming, I mean, yung cable na gamit nila para sa gaming headset na ito. So, don't worry. Gold-plated rin naman yung mga jack niya. So, I think it's a fair price para sa 2,700. Pero kung may improve nila yun, mas okay na ibahin nila yung build or yung quality ng cable nila. So, para sa mga pros and cons na yun, na-award na natin itong Xanova Ocala headset ni Galax ng Silver Award. So, dyan natatapos na ating review para sa Xanova Ocala gaming headset ni Galax. Kung gusto nyo itong video na to guys, i-like nyo. Kung di naman, i-dislike. At huwag nyo kalimutang mag-subscribe. Siyempre, kung may mga tanong kayo about this gaming headphones, huwag nyo kalimutang mag-comment sa comment section below dahil may mga sasagot naman ng mga dyan. So, anong papanoorin nyo next? Ito, recommendation ni YouTube. Ito yung video na gusto nila panoorin nyo ulit dito sa channel na ito. Or kung hindi nyo pa napapanood, ito yon. So, para naman dito, recommendation ko, ito yung Wasak o Wasak Episode 1. Ito yung paborito kong series ngayon sa channel na ito. Sana masuportahan nyo. Sana panoorin nyo. Nakakatawa yan yung video na yan. So, ito recommendation ko. Recommendation ni YouTube. Alright, maraming salamat mga pre at see you on the next episode.